Be, may sasabihin ako sa'yo importante. Yung Good morning, Philippines! guys, I'm so cute. Good morning, everything. Look at me, guys. I'm so cute. Look at me, guys. I'm a Japanese dog. Look at me, guys. Look at me. Good morning, everything. How are you? Everything, how are you doing? How are you doing, guys? I hope you're doing fine. Right now, Mama doesn't feed us yet. We are kinda hungry, but Mama doesn't feed us yet, so I'm lying down here. Good morning, everything. I have to go back to sleep, guys. I have to go back to sleep. I'm kinda hungry. I don't have a strength, and my eyes is annoying. Guys, this is my life. I just lie down right here, guys. I kinda tired. Good morning, everything. Good morning, guys. Good morning. Ang ingay ko, diba? Good morning. So, ngayon, guys, mag-ready tayo kasi alis tayo. And punta kami ni Lloydie sa Pinoy Store. Punta kami. Kukunin ko lang si Lloydie. Magre-ready lang ako, guys. And din si Tami, nakausap ko pala siya. Bukas, mamaya na siya, may inasikaso pa siya doon. Yung ni Bianan Borol. Diba, maglagay ng pangalan, ganun-ganun. Nagbayad na sila. Well, actually, si Tami. Nagbayad na si Tami. And then, hindi pa nila nilagay. So, ngayon, ang lagay, nagbitay. Kahit ano na lang pinagsasabi ko. But anyway, so yun siya. So, asikasahin ni Tami. And then, ipalagay na yung pangalan ni Bianan sa puntod kasi may mga family name, di ba? Si Bianan na lang yung wala doon. Alam niyo ba na itong tumagal ako dito sa US, ang napansin ko sa mukha ko, ang dami ko ng dark spot at saka skin tag dito sa liig, dito sa mata, dito, at itong dalawang mata ko may skin tag. Maliit pa sila pero lalaki yan. So, guys, alam niyo guys, binalikan ko to. Ang dami ko kasing nabili ng ganito. Pants White Beauty. Yung itong ganito na pants. I don't know kung makikita ninyo. Para yun. Sabi ko, balikan natin. Every night ko lang siya ilagay. Kasi maputi siya. Noon sa Pilipinas, maganda yung maputi yung mukha mo. Ganon. Pero dito na ako. Ayaw ko ng ganon, guys. Yung maputi. Yung parang, kapag nag-foundation ako, lang ako. Yung skin tone ko lang talaga yung bilhin. Ayaw ko yung ahead of yung color sa mukha ko, yung may pagka sobrang white. Gusto ko lang yung skin tone ko, pinipili ko yung mga foundation na yung mga ka-skin tone ko lang. Kasi ang pangit tignan na ang puti-puti ng mukha. 12:30 na. Alis ako dito. And then, i-text ko si Lloydie, plus tawagan ko yung asawa ko. Okay, let's go out. Who want to go out? Ang daming hinog, oh. Ang daming bunga. Look. Ang daming hinog. Dami. Doon pa, oh. Yung talong natin nag-start na. Doon din maraming bunga. Hinog, hala. Tignan nyo, guys. Ang daming hinog. Look. Diba? Grabe. Pahinugin natin yan. Maraming bunga. Itong tomato na to, ang daming bunga. Yung ampalaya ko, nag-start na siya. Look. Aray. Nag-start na, look. Yay. Konti lang yung bunga, 3. Dito guys, pakita. Ang daming talong. Look, talong. Meron pa dito. Daming hinog. Look. Hinog. Diba? As in, nasayahan talaga ako. Dito din ang laki-laki. Look. Okay, let's go.
Come, let's go. You guys does you wanna pee-pee? Where's Misty? Misty ka, oy. Come, bitch. Okay, alis na ako, guys. Kunin ko si Lloydie. First, I'm going to open the garage. Second is, I'm going to call my husband. I'll call Tommy first. Hindi ako kumain ng lunch. Hello. Hey, Where are you? you're on speakerphone. I'm here with Claire Zelo. Hi. I thought Hi, you... MaryAnn. Hello. Tommy drops by. Yeah. I'm offering coffee. He doesn't want to whatever. Yesterday, he doesn't want to have anything too. Well, I have to go to a place in the Bronx, in a cemetery, a headstone place. But I figured, let me come by here. I need to put silicone on the door. Okay. On the doorbell, so in case of any rain, it doesn't get into the edges and stuff. Because, the door frame is not the same. It doesn't, sits over the stone, so. You just dropped by without even telling them? Yeah, I figured it out. I can stop by if they're here, fine. If not here, I can still put silicone. I do it outside, so. Okay, I thought you were gonna be already on the way here, but whatever. Apparently, I am not. I'm going to pick Lloydie up now. Hi guys, andito na ako. Hinintay ko lang si Lloydie. Tinitext ko na siya. Itong si Tommy, parang mamaya pa ata yun makauwi. Kasi andun pa, nag-stop pa siya doon kay Andy. And then, pagkatapos kay Andy, papunta pa siyang cemetery. Hindi ko alam, parang ayaw atang umuwi dito sa bahay, pero sige lang, go lang Tommy. Sabi ko, see you tomorrow. Tinitext ko, what the heck, see you tomorrow. Dito na siya. Hi, Ben. Napaisip ako sabi paglabas ko. Sabi niya. Ha? Napaisip ako paglabas ko. Sabi ko, saan kaya si Ann? Tinitext kita. Hindi mo nakita. Sabi ko na sa ano, kasi malayo. Hi. Hi, camera. Hi, camera. So, ngayon, Hi, everything. naka-everything na ka rin. Naka-everything na. Diba, everything na talaga si Mr. and Mrs. Everything. Ah, naka-pink. Gusto ko yung ganyan na color, B. Hindi, iba yung pagka-pink niya, diba? So, ano, nandyan asawa mo? Okay, dito na kami, guys. So, hintay na po. Hi, how are you? Ah, sa taro. Ano yun, Bima? Di ba meron akong nakita na ano, yung avocado ba yung color nila? Ito, avocado. Matamis ba, Be? Matamis ba? Lychee. Magupit ka, Be? Oo. Di ba? Mura nagsidura the Explorer na. Ano sa'yo, Be? Kahit ano. Yun. Hindi, kabayaran ko muna to. Hala! Ito na. Masarap na siya.
you, be. Dito kami guys sa Filipino store. Oh, ilagay mo yan. Sabihin mo lang sa ano. Anyway guys, itong tindahan na to. Teka lang, kunahin ko lang muna itong pinapabili sa akin. Okay. Tindahan na to is, wala tayong light. Against the light tayo. Yung tindahan na to guys is meron silang online order. Kung andito kayo sa US, pwede kang mag-order online. Dito lang to ha. Is it okay she put the drink in there? Dito lang sa US, wala sa ano, ibang lugar. May lista ka be? Oo, kasi pinapabili sa akin. Hindi ako makahinga. Dito lang ako. Okay. Mamaya na yung tulingan be. Kukuha ka ng tulingan. Lloydie. Tulingan. Hala, may pampano sila be. Pampano? Yan sila dito guys. Magkano ba to? Ito yung mga tulingan nila guys. Siya. Isda. Masarap siya. Mamaya na yan. Duck egg pala ito. Isa nitong. Busy suluidi guys oh. Hindi ako kinausap. Hindi ako kinausap ng babaeng to. Busy. Salita ako ng salita. Meron din silang nito, oh. Pang flan, guys. Kung magluto ka ng flan. Ito. Sabaw. I think ito din. Ha? Be. May sasabihin ako sa'yo, importante. Yung panty ko nahuhulog. Hanapin, Vic, kung may makita kang kondensa. Kasi, kanina pa ako. Baka na, ano lang ako. Ay, buti na lang. Sana meron silang ano dito, be. Malunggay ba? Halabi, oh. Ito talaga yung sabi mo. Oo, busy lang. So, ngayon guys, naghanap si Lloydie ng shingalingaling. And nagaraya. So maghanap tayo. Parang wala na. At saka itong panty ko, hulog na hulog talaga. Iwan ko lang. Parang wala man akong nakitang nagayara. Doon man ang mga chichirya nila, be. Sa kabila. Dito. Pero meron silang pampano, be. Diba gusto mo yan? Dito, pampano. Tulingan dyan. Wala na sila. Nagustuhan mo yun? Yung magi sarap? Be, kung magsinigang tayo ng sampalok na ano, be, shrimp, okay lang. Kakain ka ng shrimp, diba? Ano ba yun? Paano, sauce? Kung nagigisa ka. Talaga? Kahit anong gisa? Sure ka? Hindi ko yan ginagamit, be. So, parang Sa Chinese restaurant, mga oyster sauce na nagamit nila. talaga? Magkano yan, be? Tapos, ito ang nilagay mo muna. Tapos, pangtimpla ka na yung toyo. So, una yan, andin toyo. Oyster. Kahit anong gisa? May nakita ako, be. Masarap daw yan, be. Matumas ko. Para saan yan? Ha? Ay, tama yung gano'n ko. Oo. At wala na kayong kinakrat. At saka, ang galing-galing. Tapos ano yung Singaling-aling. Wala nang sauce. Kasi may, yung kasama, ano ba yung pagbili rin sa akin. Singaling-galing. Ano yan? Singaling-galing. Laguna yun eh. Masarap yun eh. Wala masarap. Meron isang brand. Tingnan ko kung kapag darating. Singaling din siya pero yung ibang brand. Singaling yun. Ano yung bear? Singaling Prinitong French fries. Parang French fries. Kami sa kambilan mo ako ng shingaling. Nakatry ka na nito, be? Ano yan? Oo, bisok Pinas. Meron ako marami. Expire na, be. Galing sa Pinas. So, itapon ko yun. Bili na yun. Ba't bumili ka? Ang dami. Kasi ang dami. Si Tami gusto ng ano, marami. Hindi ko pa yan na-try. Salted egg. Ayaw kinuha mo para kay ate, ano?
utang? Kay Ate Claire. Wala pa yung pampano. Yung ano isda. Sari mo to para sa akin. Ako magbayad. O, kakain siya nan? Ay, oo nga pala no. Hindi nga pala siya kumakain na siya ng mga... Ikaw, kung kakain ka, di dalhin mo. Ilagay mo yan doon sa akin, be. Hindi ako magbayad. Wala ka ng space. Nandito na kami, guys. Tawagan ko lang si Tami kasi hindi ko alam kung asa na siya. Ihatid ko si Lloydie. Ito yung binili ko, guys. Sabi pa ni Lloydie, masarap daw to. Ay, glory man. Ito siya, mamasitas daw. Masarap. Ano pala ito? Oyster. Oyster. Mamasitas. Mamasitas. Ulit ka lang? Ito yung panda. Wala na kasi ako sa bahay. Nabuso na ako. Kailangan ko Ano, nagutom ka na, be? Sorry, be, ha? Wala, hindi kami nag-ano, guys. Nagkain-kain. Nagkaon-kaon lang. Hi, ka-everything. Na ano ako, nabungog. Nabungol ako sa ano, si Misty Hinag ko. Sus, nagbabark na maingay. Grabe, kasi si Roxy yung sinabihan niya na wag makialam. Yun, tuloy yung tainga ko is na ano, nabungol ko. So, bumili ako ulit ng ito. And, bumili ako na naman ng condensed milk na Alaska kasi, alam nyo na. At ito, kahit mahal, binibili ko. $7. Kahit mahal, bili tayo, Argentina. And ito, itratry ko to kasi sabi ni Lloyd, ano daw talaga to, masarap talaga daw to sa mga gisa-gisa. Ito siya. Mamasita. I think meron pa ako hindi ko ginagamit, diba? Saka ito, gusto ko din sabaw kapag maginaw, mag-winter. And then ito, clovers, chips. Sumakit yung ulo ko talaga kay chips. Are you guys hungry? Itong dalawa is manyak. Pagdating ko parang hindi nila ako na agad nakita. Kapag makita ni sila si Luigi, dun din sila para silang baliw. Ito na siya, guys. Ito lang yung kakainin namin, guys. Lasagna. Yan, lasagna. I-leave ko lang siya dyan for like 30 minutes. And then, kakain kami. Yun lang. Meron kaming gulay. So, yun na lang yung kakainin namin. Kasi, meron akong leftover konti sa ano, refrigerator. So, yun na lang yung kainin namin. And yung... Ano, guys. Masarap mong lasagna. Ang bango, eh. Ang bango ng lasagna na ito. So, hopefully, masarap. I think masarap ito kasi na-try na namin ito ni Kami. Masarap itong lasagna na to. No, you don't see anything over there? I can't see any other can. He is so expensive. Next to you. He's looking at your face. He's like, Dada, I love you, Dada. No jumping on my shoulder when I'm eating, then what? I love you, Dada. It does. Wispy? You know what happened when he heard the door open, the garage? Right. I flying with the dogs. And he go run over there. He knows you're coming, hon. Stay put where you are, little boy. And you don't need cheese. This is very cheesy enough. I can see it all. Grated cheese is different. Mmm. And pepper. He's looking at you. He said, what's your deal? You got nothing good. Morning, everything. He is home, guys. And he's having coffee. He is homely, guys. Homely. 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 He supposedly be here early this afternoon. But he doesn't want to come home. He went to the cemetery to see his mom and his
dad and his brother. Oh, Han, is there any grass growing there? In the where's mom? Nothing? Okay, we watch 13 tonight. Let's see. Manood muna kami! Manood kami ng show! This is the swollen one, let me see. Yeah, but now it's got a razor blade cut through it. Oh my god. He has a problem now. He always hurt himself. I didn't have anything to put on it, so I just wrapped it with a band-aid. So now what are you going to do? So now I'm going to soak it in hot water, let it open up again. Why you're boiling water too? Because I need to open it up. Okay, so this Put is... it on now, it won't do anything. So we're going to put this betadine and this... And I need a band-aid too. Na-infection na yung kamay niya, guys. Nag-open up. Nag-purpley na. Purpley. Okay, play na. Okay, manood muna daw kami ng movie. Balikan ko kayo mamaya. Tommy is still not done with his finger. Naka-ano na ako, nakabihis. Binalik ko lang tong pang ano natin. You shut it off na? What are you gonna do? Well, thank you, MaryAnn. Oh, poor finger. Poor finger. Anyway, guys, I'm going to end the vlog. Thank you guys so much for watching. Hi, guys. See night properly. Hi guys, thanks for watching. We'll see you guys tomorrow. Bye. Good night. Rockabye, baby, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye.